kapahingaan, kapiling ang kanyang mag-ina sa pagtatapos ng kanyang pagod sa Oma, upang paghandaan naman ang isang araw ng masaganang pagsasaka kinabukasan. Hindi alintana ng dumaralos na ito na ang pagtatapos ng kanyang araw ay binabalian ng isang pangyayaring babago sa lahat na maghuhudyat ng isang kasaysayan. Ang binabaybay niya ang burol ay may kung ano mang hindi niya mawaring pangitain siyang nararamdaman. Bari-bari, ganang pusok. At sapagkat ang mga sinaunang ng banwa ay ang mistiko, naging iba ang aspeto ng matagal ng paniniwala at relihiyon. Binabalot ng mga sandaling iyon ang kanyang pagtahan, ang kakaikawang kutob. Pilit pinubaling ng mamang ito ang mapagkatuwang imahe ng siyang nabubuo sa kanyang paglalakad. Malapit nang anihin ang aking mga tanim. Siya kung masagana ang aking anin sa susunod na linggo. Naging hawaan sa aking pamilya at ng aking balay. Ngunit, paano kung matami ang mga ligredos? Sa pilit na pagkukubling ng kanyang mapaglarong imahinasyon. Sa isang sandali ay maring bumabagal ang pagkilos ng bawat segundo. Nag-uumpisang bumuti ang kanyang mga pawis. Unti-unting nagundong sa kanyang bibig. Mula sa kanyang tinatahak ay waring may isang misteryosong tinig siyang naririnig na lamang nagpa sa kanya iisa. At sakay sa ihip ng hangin ang liha. Anak, ang tinig na iyon. Di na tinatawag ang pangalan ko. Tumingin siya sa masukal na paligid upang hanapin ang pinanggagalingan ng waring hinihiling at mula sa kanyang natataliwan, unti-unting natatanaw niya ang unti-unting nakakasigaw na liwanag mula sa isang mababang Hindi makuha yung mukha at sa niya. isang hindi maipaliwanag ng pangyayari. Hindi makita yung mukha. Anak, anak ko, minsan dahil ipalagay mo ang aking simbaan kailangan na ang mga makapangyari. Umpiyan ang maniniwala sa totoo ang pag-ibigsin siya. Makalat at nanong salamat at grasya ng balang ang Diyos sa katawan. Heto ang puno. Inihahalin siya ng aking ama sa pamamagitan ko. At ako, ang ina ng Santo Rosario, ang ina, anak. Sa lugar na ito, nadalo ang bagis ng ganang balatayan at ang walang hanggang biyaya, saya at pagmamahal. Anak, anak ko, Ang bag-bag na babae. Ako'y nakikinig. Inang Berhen, ang dinig ng iyong pagmamahal, ang aawit sa damdamin kong nagsusumamo. Itaasi mo kami sa iyong salita. Maganap Noah. Maganap Noah. anak, Kami ang nakapuli sa pagtahak at pumaralos.
Pinupuno ng pagdududa at takot. Ngunit pinaibabawan pa rin ang saya at nagiging paliwanag ng tog ang nanatiling uminaw sa kanyang diwa. Masarap. Kinasawa? Anak ko, Kaya mo itagpapat ka naman dagdila. Bilang biya ko kayo naman tugansaan. Kinasawa? sa ikuan na padre. Isang si Pananisya, kalawang Pananisya, tanggap ito kaman, napagkakalawan ng imahinasyon. Panalid, kung imaraplan sila, sunubot mong Panisiyaan. Ang tunirasun mo man muna, sayang libliwa. Asawa? At nakanaparusan? At piyatawa? Asawa na ba kita? At painawag na? Asawa, napayawan sa ina Birhen siya. Sa inang Birhen Maria, karagatoy ninyo, nansay maglibro sa iyo. Alam nga ba, mata? Palagay ang may simbahan. Diman pala do'y. Asawa, wala ba natin nalulungkot ka? Paano to? Imposibilitan! Hindi asawa, mali siya kagsayang ibabagak. Sa Birhen Maria, kinatungtong ko ak, tinawag ko ak. Si Padre, saray totoo, kapag pa ni Bagat Sigara. Ang tagpo ay kwento ng magsasaka sa kanyang mag-ina, mga kaibigan at maging sa padre ng angasiwa sa Bisyon ng Santa Monica. Ang mahal na Birhen Maria ay nagpakita sa isang hamak na magsasaka. Kimal, dahil yan sa gutom at pagod sa maghapon mong paggawa at kung ano-anong kabalbalan ang kumakain sa matuwid mong pag-iisip. Ha, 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 ha. Ang kontrobersyal na insidenteng ito'y kumalat sa buong misyon. Mabilis na lumipad at kumalat ang sakasakang ito at sa saninida ng mga tagabuong ng misyon ng Santa Monica at sa mga taong nakarinig ng pangyayari ito ay nagbunga na ng samot-saring interpretasyon. Ngunit inumig lamang sa isang paniniwala na ang Birhen Maria ay may dalang magandang balita at tanging kasaysayan na lamang ang nagbigay ng konkretong patunay sa mga naniniwala sa insidente ito. Bukas na bukas ay pupuntahan namin ang Boron sa Santa Monica. Lahat ni may lahat na Birhen di matatawag. Di ba nang payawan kay ng Birhen? Kalukuhan! Sa iba na ba't ay magagawa sa ating istorya? Mas timiyan ka tawalitan! Lumalit ang mabisnog sa paninisya kay Diyos. Hanggang pumunso na balang na ulat ay magulot. Apian antay panisyaan. Wala'y gabay na Birhen Maria, nakaukulan niya ang gawin tayo at niya na Diyos. Noto ka man, iulit tila Diyos. Galit man apo, yaman tatawag. Marahil siguro sa kuryosidad, maraming nagtukusapok na paksa sa pagsilang ng isang tradisyon ay nagsilang sa pangalan. Wala ba niya ako yung matawag? Wala ba matatawag? Manawag, sapagkat ito ang buong nakayaban ng mga taong naunang dumalaw sa bisitang nagpakitaan ng Birhen Maria
Siya'y tinatanong ng mga taong nagpapasalibo at mula sa pala ang mga nangunang libotong dumalaw sa dambana ng Birhen Maria, nagsimula ang pangalang Manawa na siyang bukang bibig ng mamamayan nito. Ito ang bumuo sa masagana at patuloy na bumubuo sa aking identidad bilang isang makasinente at bilang isang anak na tuwasan matama. Sa mga bagong mundo, sa lupa kasmulan, alamin ang iyong lahi, sinaw sarili. Ang pagtatanghal na ito ay hindi lang nagsusunod ng ideolohiyang patutubo para sa mga tao. Hindi, isa rin itong mensahe ng banal na isang katunikan ng mga lumang pamilala, ginamang sa ganda at bigyas ng tuntunan ng manawa at ng pangkasinan sa pangkalipatan. Kundi maging ng mga karanasan ang pagkataong humunod sa lahat, lalo na ang pinanggalingan ng buhay at kabuhayan. Ang lupa. Masantos, Yalabi. Tayo po ay magsitayo sa pagbibigay galang.
Nasaan ka umulan? Ang tuloy nakikita na, umibigit ka ba? Kailan ba kapag wala ka nang magagawa, kapag wala ka nang ibubuga? Kumain ko, kailan ka makukulit ko? Sadyang ikaw ang kalaban mo, ikaw rin ang susunod. Kailan kapag wala ka nang magagawa, kapag wala ka Kabayan ko, ang oras ay malapit nang maubos. Bangon na, bumangon bayan ko. Humbat ka